Magandang gabi sa inyo lahat. Mike Padua here and nandito ulit tayo sa ating Tropical Weather Analysis ngayong araw po nito ng Miyerkules, kalagitnaan po ng linggong ito hanggang Friday po, March 24 to 26. At itong Tagalog version po ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ulit ang ating GraphSat. Simulan na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin na medyo pahina na po ang Amihan, but still nakaka-affect po ito sa dulong hilagang Luzon, lalo na sa may Batanes, Bubuing Cubao Islands, at sa hilagang Costales po ng Cagayan at Ilocos Norte. So may mga hangin pa rin pwede umabot ng 40 hanggang 50 km bawat oras. But overall ay magiging maulap ang papawirin sa bahagi nito ng ating bansa na may mga padaan-daan po mga kalat-kalat na pag-ulan. At dito rin naman po sa may Kalayaan Island Group, kasama din po ang Panatag Show. Ito po yung tinatawag natin mahinang Amihan. So far, yung Amihan po ay medyo unti-unti na po nagpapaalam. At kitang-kita naman po natin dito na ang Kabikulan, Calabarzon, kasama po Metro Manila, Marinduque, Mindoro, Romblon, Visayas, Hilaga at Hilagang Silangan at Silangang Mindanao ay nasa influence po ng medyo mainit na hangin silanganin. So, ito po ang bibigay po ng maulap na papuwirin. Although magandang panahon, but sa hapon o gabi may mga possible mga ulan na may kasama pong pagkulog at pagkidlat. So, mag-ingat po sa mga kidlat na posibleng maka-affect po sa mga areas ninyo. So far, ito po yung mga ulan. Dala pa rin ito ng La Nina, kaya medyo above average po rin ang mga ulan sa ating bansa. Sa labas ng ating bansa, all clear po. Wala pong pinapakitang mamong sama ng panahon ng bagyo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. At kita naman po natin dito sa ating fast animation na medyo tahimik po ang Western Pacific. Dito lang po sa Pilipinas. Meron tayong Easterlies po dito sa may area po ng Eastern Philippines. Kasama po dyan ang Mindanao. At makita rin natin sa ating zoom in sa animation yung mga kaulapan, mga thunderstorms, mga pagkulog at pagkitlat nila po nitong localized convection. Okay, local thunderstorms. Although easterlies po dito sa may silangan, dito po medyo yung mga ulap po na mga thunderstorms, localized thunderstorms na namumuo tuwing ganitong buwan. Although mas malakas sila na yun dahil po sila ninya. Samantala sa dulong hilagang Luzon, ito po yung hanging Amihan. Nagbibigay pa rin ng mga ulan dito sa may ibang bahagi po ng Batanes, Bubuing Cubao Islands. At kung titignan natin yung ating rain forecast for the next 3 days, bukas po ng hapon, inaasahan po may mga possible isolated rains or thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Northern Luzon. Dito rin po sa may ibang parte po ng Kabikulan, Kabisayaan, Palawan, silangan bahagi po ng Oriental Mindoro, at gayon din po sa maliliit na areas po o sa mga kalat-kalat na areas po ng Mindanao. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers sa Hilagang Luzon, Silangan Luzon, kasama po ang Calabarzon, Bicol Region, Mindoro, Kabisayaan, tapos may gitna at kanluran bahagi nito. At gayon din po sa may Palawan, at may mga isolated areas din po na posible magkaroon ng mga showers o thunderstorms sa bahagi po ng Mindanao. At yung hangin po ay for the next 24 hours, bukas po ng hapon, Huwebes, inaasahan po dito ang hanging Amihan sa may Batanes, sa Bubuing Cubao Islands, sa may coastal areas po ng Ilocos Norte at Cagayan. Samantala po ang Kabikulan, ibang bahagi po ng Kabisayaan ay magiging ang hangin po ay mula sa silangan o hilagang silangan. Dahil po ito forecast, kita po natin medyo silangan po ang general wind direction. At mako-confirm din natin yan sa darating na Biyernes. Halos ang silangan bahagi po ng Kapuluan. Ang iba po nagpe-penetrate po dito sa may Calabarzon, Metro Manila, Bicol, Moropa, Visayas at Northern Mindanao, yung mga coastal areas nito ay nasa influensya po ng mainit na hanging silanganin. So, may inaasahan po tayo mga showers dyan sa area na yan. Okay, at bago tayo paalam, ito yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA.
Ito po ay valid for the next 2 weeks. Sa unang linggo po, valid Marso 24 hanggang Marso 30, ay meron po tayong 50% chances na magkaroon o moderate chances na magkaroon po ng mga above average rainfall sa may katibungan bahagi po ng Mindanao, lalo po sa Visayas Sea at Southern Micronesia. At affected din po ang katibungan bahagi po ng Mindanao. Yan po ang Sorsogon. So, inasahan po may mga showers po. Although nasa 50-50 po ang probability. Pagdating naman po sa kalawang linggo, valid Marso 31 hanggang Abril 6, ay magiging normal naman po ang conditions po sa Pilipinas. So, mostly dry with some isolated na mga pag-ulan, pagulog at pag-idlat. So, still, medyo above average ang ating mga ulan for the next few days dahil po sa prevailing La Niña phenomenon. In the next, okay, so yan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ng araw po nito ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa darating pong Biyernes para ibigay sa inyo pinakalaita sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.